Good day mga kameng, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, nakikita na naman, mag-unbox po tayo ng ating TV. Ang TV po natin na dito ay galing siya sa Shopee. Yan. Parang COOCAA brand yan. Na 32S7G. Yan yung kanyang model. At smart TV siya. Yan. Android 11 na din. Yan. I-unbox natin siya mga kameng. Samahan nyo ako. And bago po tayo magsimula, like and subscribe ka na. And hit mo yung notification bell para ma-update ka pag nag-upload ako ng mga gantong video. Let's go, unbox na natin. Pakita ko lang pala sa inyo bago ko yan. Ayan. Kalagay dito. Yan. Reminder, video unboxing. Nakalagay dito, no video, no refund, and no replacement. Yan. Bago nyo unbox, videohan nyo para meron kayong proof na kung ano man yung mangyari dun sa unit. Meron kayong proof na wala kayong ginalaw. Yan. Ayan, meron po tayo dito stand ng TV. Ayan, may letter po siya dito. May letter na A tsaka B. Ayan, A and B yung letter niya. Para hindi tayo malito. Ayan, ito yung kanyang mga accessories. Yung remote po niya. Ayan. Mayroon din siya Netflix, YouTube, Google Play, Prime Video. At saka yung kanyang mga manual. Saka yung power cord. Ito po yung kanyang power cord. May kasama na din po siyang battery. Yan. Yan. Ang kanyang remote. Maganda din yung design. Ang kanyang manual. Yan. Hindi naman natin binabasa ito. Pag nahirapan na lang tayo dyan, binabasa. Ayan. Yung warranty card. Nandito. Kung sakaling papawarranty mo siya. Ayan. Meron siyang 2 years warranty. Yan.
So, accessories not include. Hindi kasama yung accessories. Yan. Screw. Tingnan natin. And ito po yung home screen niya. Meron po siya ditong Netflix, yan, Prime Video, yung TV, yung antenna, Daily Play, YouTube, may Google Play Movies and TV, Music, YouTube Music, Google Play Store. Yan, itong Haiwan Type-C, in-add ko na lang siya sa kanyang home screen. Ito yung pag-add, click dito, click mo lang kung ano yung gusto mo i-add dun sa yun lang yung pag-add. Yun po yung kanyang home screen, direct mo. Example, YouTube. Yan. Direct na po siya YouTube. Mabilis lang. Yan.
Yan, ito po yung kanyang remote. Yan, may power button. And may kagandahan sa kanya, may mute yung mga numbers. At mayroon siyang direct button na Netflix, Prime Video, YouTube, Google Play, at yung kanyang Google Assistant. Pag-click mo ng YouTube, direct na siya sa YouTube. Netflix, yan, direct na siya pag pinindot mo yung mga yan. Yan yung kagandahan sa remote niya. Yan. Yan, ito po yung Google Assistant. Pag click mo po niyan, lalabas yung microphone. Example, set up my device, yung inyong sasabihin. Yan, direkta na po siya doon. Automatic na po siya. Yan po, nandito po tayo sa home screen niya. Yan, iti-testing po natin siya sa Bluetooth. I-connect po natin. Papakita ko po sa inyo kung paano i-connect. Home screen po. Punta po tayo dito sa setting. Yung makikita nyo yun. Tapos naka-remote and accessories po. Remotes and accessories. Click lang natin. Walang nakikita nyo. Add accessories lang. Hanapin nyo lang yung Bluetooth speaker na pangalan ng Bluetooth nyo. Sa akin, ito yung Bluetooth. Tapos ito yung Bluetooth nya. Click mo lang pair. Okay. Sa remote. Yan, ito yung remote. Tapos okay lang. The Bluetooth device is connected successfully. Yan, connected na daw siya. Mapapansin nyo, meron na siyang sign dito na connected na. Which is, na siya, naka-connect na. Kung ano yung tutunog dun sa TV, doon na po lalabas sa ating Bluetooth. Yan. Testingin po natin siya sa sa kanta. Ito po tayo sa YouTube. Yan, nakikita nyo naman po buo yung tunog niya. Maganda siya. Sa speaker na po siya mismo tumutunog. Kami. Busy bata. That's just the wise old elf. I'll have you know, I'm not just a wise old elf. I'm also a fully qualified wand doctor. Nanonood ng TV. We elves Ay, make ka sa the vlog wands, yan. remember? Ay, sabi mo. Yes, who is that? You have Sabi mo, magic. We make Hello, wands, mga but we kamay. don't use them. Magic always Hey. leads to trouble. Now, Ka-vlog. where is my Hi. patient?